Ako nga pala si Teacher Nahida Ulama Haji Subair mula sa Dato Ayub Memorial National High School, ang inyong tagapaghatid ng kaalaman sa asignaturang komunikasyon at pananaliksik ng wika at kulturang Pilipino sa ika-12 baitang. Ating bibigyang pansin ang mga kahulugan ng wika at ang kabuluhan ng mga konseptong pangwika. Sa talakayang ito, natutukoy ang mga kahulugan ng wika at ang kabuluhan ng mga konseptong pangwika at natutunghayan ang maikling kasaysayan ng wikang pambansa. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, nais kong ihanda ninyo ang inyong papel, ballpen at ang inyong module upang maging gabay sa ating talakayan. Simulan natin ang paglalakbay at pagtuklas sa mundo ng kaalaman ng sitwasyong pangwika. Isa-isahin natin ang mga konseptong pangwika. Una, ang wika. Ano ang wika? Ano ang kahalagahan ng wika? Ang Pilipinas, mula Luzon, Visayas at Mindanao ay binubuo ng iba't ibang wika. Ayon kay Constantino, binubuo ng iba't ibang etnikong grupong nakatira sa bawat rehiyon na may kani-kanilang wikang sinasalita na pinangungunahan ng Tagalog, Cebuano, Hiligaynon, Bicolano, Waray, Ilocano, Kapampangan at Pangasinense. Maaring bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kahulugan o pagpapakahulugan sa wika. Pero alamin natin kung ano nga ba ang kahulugan ng wika mula sa ating mga dalubhasa. Ayon kay Edwin Sapir, ang wika ay isang likas at makataong pamamaraan ng paghahatid ng mga kaisipan, damdamin at mithiin. Ayon naman kay Grayson, ang wika ay masistemang balangkas ng sinasalitang tunog na isinasaayos sa paraang arbitraryo. At ayon naman kay Tumangan Sr. et al., ang wika ayon kay Tumangan Sr. et al. Ay isang kabuuan ng mga sagisag na panandang binibigkas na sa pamamagitan nito ay nagkakaunawaan, nagkakaisa at nagkakaugnay ang isang pulutong ng mga tao. ano ang kahalagahan ng wika? Una, ang wika ay bihikulo ng kaisipan. Bakit? Ang wika ay tagapaghatid ng mga ideya o kaisipan na nagsisilbing tulay ng pagkakaunawaan ng bawat individual o grupo man. Dalawa, daan tungo sa puso ng isang tao. Bakit? Dahil ang wika ay tagapaghatid ito ng mga mensaheng pangkaibigan o pakikipaglagay ang loob na ipapaalam sa pamamagitan ng wika ang iba't ibang emosyong nararamdaman ng bawat nilalang o grupo, maging ito'y pagkatuwa, pananabik, hinanakit at iba pa. Ikatlo, ang wika ay kasasalaminan ng kultura ng isang lahi, maging ang kanilang karanasan. May mga salitang natatangi lamang sa isang grupo ng mga tao. Ang maratabat o pride sa wikang Ingles, halimbawa ng mga Maranao, Maguindanao at iba pang etnikong grupo na matatagpuan sa Mindanao ay hindi matatagpuan sa wika ng ibang grupo. Ikaapat, ang wika ay tagapagbikas ng lipunan. Bakit? Wikang panlahat ang tagapag-ugnay ng bawat mamamayan para mabuo ang solidong pagkakaunawaan at kapatiran sa bawat bansa o mundo. Halimbawa, Filipino ang lingua franca sa buong Pilipinas. Ito ang wikang nag-uugnay sa mamamayan ng bansa. Ang Ingles ay isa sa mga lingua franca ng daigdig na nabubuklod sa maraming bilang ng mga mamamayan ng daigdig. Kalima, ang wika ay kasangkapan ng kultura ng ibang lahi. Bakit kaya? Dahil wika ang dahilan kung bakit napag-aaralan ang kultura ng iba't ibang pangkat kahit nasa malayo man silang lugar. Pasulat man ito o pasalita, wika ang naging daan
para makilala natin ang kultura at tradisyon ng iba't ibang lahi. Ika-6, ang wika ay luklukan ng panitikan sa kanyang artistikong gamit. Bakit? Ang wika ng panitikan ay masining. Sa pamamagitan ng wika ay naipahahayag ang yamang isip ng bawat pangkat. Ika-7, ang wika ay pagkakakilanlan ng bawat grupo na gumagamit ng kakaibang salita na hindi laganap. Bakit kaya? Dahil kapag ang nagsasalita o isang speaker ay maririnig mong nagsabi ng wakakasabot o sa Tagalog, hindi mo naintindihan, masasabi ng nakaririnig na pamilyar sa wika na ang nagsasalita ay isang Bisaya Cebuano. Ating talakayin ang wikang pambansa. Ang wikang pambansa ay ginagamit ito sa politika, kultura, at lipunan. Nakasaad sa 1987 Constitution ng Pilipinas, Article 14, Section 6. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Ang Filipino ang wikang panturo bilang wikang opisyal, ginagamit at itinuturo bilang wikang panturo ang Filipino. Ang wikang Filipino bilang wikang opisyal ay naunawaan ng mga Filipino at ginagamit sa opisyal na talakayan at opisyal na transaksyon. Tinatawag na wikang opisyal ang pangunahing wikang ginagamit sa edukasyon, sa pamahalaan, sa politikal, sa komersiyo at industriya. Ipinahayag naman sa Section 7 ng Artikulo 14 ng Saligang Batas ng 1987 na ukol sa mga layunin ng komunikasyon at pagtuturo, ang wikang opisyal ng Pilipinas ay Filipino at hanggat walang itinadhana ang batas Ingles. Bago natin tapusin ang talakayan, kunin niyo ang inyong papel at ballpen. Sagutin ang aking mga katanungan. Unawaing mabuti ang bawat katanungan. Isulat ang inyong sagot sa inyong papel. Unang katanungan. Ginagamit ang wikang Filipino upang magkaintindihan ang mga Pilipinong may iba't ibang wikang kinagisnan. Ang Filipino rito ay wika bilang A. Wikang pambansa, B. Wikang opisyal, C. Lengua franca, D. Wikang panturo. Ikalawang katanungan. Kung ang wika ay ginagamit bilang wika sa mga transaksyon at o komunikasyon sa gobyerno, pasulat man o pasalita, gamit ito bilang A. Lingua franca, B. Wikang pambansa, C. Wikang opisyal, D. Wikang panturo. Ikatlong katanungan. Ayon sa kanya, ang wika ay isang sistema ng mga tunog na isinasaayos sa paraang arbitraryo. A. Gleason, B. Charles Darwin, C. Edward Sapir, D. Lupe Q. Santos. Ikaapat na katanungan. Ang katutubong wika na ginagamit sa buong Pilipinas bilang wika ng komunikasyon ng mga etnikong grupo ay A. Filipino, B. Ilocano, C. Bisaya, D. Waray. At panghuli, ang ikalimang katanungan. Ayon kay Patlang na ang wika ay sistema ng tunog o sagisag na ginagamit ng mga tao sa komunikasyon. A. Sapiro, B. Sapir, C. Gleason, D. Lupe Q. Santos. At
dito nagtatapos ang ating talakayan. Ako'y umaasa na mayroon kayong natutunan sa ating paksang tinalakay. Muli tayong magkita-kita sa mga susunod kong tatalakayin. Yan ay inyong aabangan.